Tikman mo nga, Day, ang iyong hatol. Ang hatol is the best. Best sisig. Best sisig na. Pwede Sapa? na, kulang na lang kanin. Sarap. Sapa. Sapa? Namaya makakalimutan na kita. Guys, gagawa tayo ng chicken sisig. Yung ginamit ko yung tira namin na pritong manok. Chop ko. Onion chop. Carrot chop. Ginger chop. Salt and pepper. Chili. At ang ating bell pepper chop. Instead na liver, walang liver, yan, hotdog na lang chop ko. Try natin. Yan ang ating 3 tablespoon mayonnaise. Yan, timplahin na natin. 1 egg and 1 lemon. Ayan, imimix na natin ang ating chicken. Ating onion. Ginger. Carrots. Bell pepper. Chili, salt and pepper, hot dog, at ang ating mayonnaise, 3 tablespoons of mayonnaise. 1, 2, i-mix natin. Guys, bago natin ilagay sa ating sizzling plate. Dahil walang sizzling plate sa Kuwait, ay sa kawali natin ilalagay. Yan guys. Yummy guys. Ang bango guys. At lalagyan natin ng lemon. Lagyan nyo ng lemon guys. Yan, patakanan natin. Isang lemon yan. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Kick. Guys, ang bango niyo, promise. Ayan, maglagay na tayo sa kawali. At tapos toppings natin ng itlog. Bango. Excited na guys, kumain. Guys, sisig. Makulay na sisig. Guys, ang sarap promise. Tapos maglagay tayo ng butter sa ating kawali. Everybody shake it, baby.
shake it, baby. Everybody shake it, baby. Lagyan na natin yung ating egg sa itaas. Ay, maluto siya. Yan guys, ang ating sisig ang bango.